Hello, what's up mga palaka? Dito kami ngayon sa simbahan ng ano, ng Wakawa, sa Kawa-Kawa. And medyo mahaba-habang lakaran daw ang isa-challenge namin. This is day 3 ng Bicol Party. Let's go! Teka, video muna to. Kaway muna kayo. Pwede na yan. Kimat-mat. Oh, ba't kanya ka na-stack up ka? Okay, sunod picture. Pajang ka lang pa. Wala mong lalakad. Pasin mo sila. So yun, nakatatlong istasyon pa lang kami nila ate. Char. Sayang kaya to. Hello. Be, sa kanan ng simad. Hindi makapag-akyat, yan na lang kayo. May daanan ng iba. Baba. Bata pa naman ako, makakakit pa. Bata pa yung simad. Sayang kaya pa yan. Kung nga siya na paikot-ikot lang. Ano pa, sinat-nat? Dito na kami sa susunod na istasyon. Dito na. Ang dito na sa tingkis na floor. 14 floor. Wow. Ito ka lang, Be. GoPro capture photo. Ayaw niya. Ayaw niya gusto namin. Na X. Okay. X back. Guys. Vlog ka? Oo. Ano pa yung baso doon? No packing. Ano? Packing with the flowers. Ba yun? Picking. Picking. Packing tuloy. Sorry. PU eh. Oh, diba? Welcome to Kawa-Kawa. Alright. Wakina-kina Kawa-Kawa Kawa-Kawa. Ano yan ba? Meron silang mga prosesyon dito. Kaya dinadaya na namin kasi hindi naman kami nagpo-prosesyon. Hindi na namin kaya. Kasi kainit. Oh, medyo mainit. Pawis nga ako. Oh, saan na tayo, boy? Dito. Saan ba tayo? Hindi ko nga din alam. Parang pataas to eh. Wala, naliligaw na kami. Naliligaw kami. Ay, gusto ko ito flower. Ito. Balikan namin kayo guys, naliligaw kami. A few moments later. Sumusunod-sunod.
gaganda ng mga ano nila. So, we're here. Pababa na kami ngayon. Grabe, what experience. Napakataas ng lugar. Sunset view. Lahat is solid, bro. Amazing. Amazing and pretty solid, bro. Please do not pick. Do not, oh, di ba? Pick. Please do not, oh, do not pick. Nakalagay kasi doon sa isa malayo, parang do not pack. P-U-C-K eh. Wait. Ibon, no? Wait. Yeah, we're going down. Pakaganda. Nakapagod pero ganda. Tingin ko pagkatapos kong mag-video nito, pupulikatin ako mag-drive. Tingin mo. What do you think? Well. O, diba? Do not pack the flowers. Pick. Na? Pick. Okay. Ah. Sa paa. Siyempre, pababa na tayo to forest. This way to forest and shaded forest. Forest. Parang ang gandang Ganda. kumanta ng ano, theme song ng Endless Love. Kasi, Bakit? Do not pack the flowers, ha? ganda kasi dito. Pwede ka nga mag-prenup dito eh. Sa waka-waka. Waka-waka. Ang galing, no? Ano ba to? Screen to o talagang sinadyang ganito? Para tubuan ng mga halaman. Wait. Dapat pag pupunta kayo dito, meron talagang kayong baon ng tubig. Tubig, extra shirt. Ah, parang mini Okay. zoo. Timpo. Kasi, Ah, paikot lang. Ah, okay. Okay. Galing kami doon sa kabila. Sa malayo-malayo. Doon sa kabila. Doon. Doon kami galing. Ano nun? Nandun sa pinakataas na yun. sabi, Sabi. pagdating namin sa baba, babahuan na ang labanan. Paangguhan. Hindi na namin sila nakita. Ah, ito pala yun. Yep. Now, andito na tayo uli. Tingin ko oras na para bumaba. So, kita tayo sa baba. Let's go. A few moments later. Ayun. Oh, so, yun. Na-survive na namin yung pababa. Grabe, sobrang steep. Napakahirap. Nanginginig na yung binti ng asawa ko. Feeling niya tuloy kulang siya ng potassium. Ano? Say mo, girl. Wala, nakakabagod. Parang isang trip lang na tapos wala na. Ayaw mo na umalis, no? Okay na rin siya sa ganyan. Pwede lang na ano eh, doon ka na lang sa taas. Pwede lang doon ka na lang sa taas kasi nakakapagod. Nakakapagod na. Ito Diba? na yung mga nagsitinda. Dito na yung mga paninda nila. So lupet. So bagsik. Diyan na sila, oh. Wala pala sila eh. Diyan na sila sa baba. Ah, ikaw, kinaya mo ba? Yes, hanggang 14 kami. Hanggang 14, hanggang doon kami Sunset View. Sunset View. Ikot kami. Nakarating kami. Oo, sa pinakatuktok. Hanggang pinakatuktok, inikot namin. Stack up. Kinaya mo, be? Alam ka doon? Opo. Alam doon? Nasa pinakatuktok. Ay, Bababa na sila to, pero? thank you. A few moments later. So, andito na kami ngayon sa Carmelite Monastery Shrine Divine Torba. Here. Basahin nyo na lang. Ito. Baby, come here. Halika. Ito kami. Our Lady of Lourdes Grotto. Please observe silence and pray. Yan ang sabi niya. Mukhang maganda yung simbahan, guys.
Lawak ng simbahan na to. Ngayon, Sabi ng mama mo. ngayon, noo. Ang ganda. Nag-enjoy ka ba sa bakasyon natin na to? Talaga? Paano mo nasabi? Wala, siyempre. Hindi naman, pag umuwi naman kami ng Bicol, di naman kami namamasya. Lalo lang. Ayun na. Pasok tayo sa simbahan. Ay, exit only. Oh. So. Wow. Ow! Init naman. Init. Ang layo naman ng pasukan. Doon yan sa kabila. Nakatakbo sila. Ang layo ng pasukan. Pero okay lang. Hindi naman kami mga suplado. Ano? Santo na pala si Pope John Paul, no? Diba? Sino kaya to? Wala nakalagay eh. So we're going up. Yung mga paa. Naga City pa ah. Ano to? Makati City. Ano to, Bo? Tingnan mo oh. Robert B. Barba. Ano? Iriga City. Said Jacob David Solomon. The family tree. Wow. May tayong view. Ganda. Kita mo? Ganda ng view. Ganda ng view. Diba? Sabog na yung buko. Wala kasi sinangangin. Oo. Wow. Pero tinataka ko ano to mga to. Ito oh. Hanap ka ng ka-size mo. Hindi, may mga pangalan eh. Ayan oh. Nenita Brillantes. Houston, Texas, USA. Okay. May mga titles eh. Casa de ano to? Merceria Sorba, like that. Go inside. Go inside. Love naman tayo. Dito. Sabi. Sabi mo. Pasok na sila. Amen. Maganda. Pasok na. Huh? Oo, sandali lang. Video mo nga yung lugar eh. Ganda.
of Columbus. Saan? Ganda ng simbahan, guys. Ito si Cristo, kasagsaban. Hi, baby. Gusto mo picture o wag na? Video lang? Ano ba to? Kambing ba to? Aso? Tupa. At mga shih tzu. Sorry, love. Joke lang po. Oh, camel. At mukhang lama. Oh, may shih tzu na naman doon sa likod. Sorry, love. Thank you po. Exit na kami. Nilit naman namin yung simbahan. Ang ganda dito sa Kawa-Kawa. Highly recommended. Sa Waka-Waka. Anytime na mapunta kayo sa Legazpi City, Albay, napupunta kayo dito sa Kawa-Kawa, bisitahin nyo. Napakasolemn ng lugar. Gusto ko nga puntahan yung malaking ulo ni Jesus Christ dun, kaya lang nalalayuan na ako, babalik na ako dun. Diba? Tingin mo. Ba't pa natatawa ka? Kakainis to kasama, nakakainis ka bonding. Iba-iba. Kambing, aso. Shih Tzu. Tupa. Ewan ko, hindi ko na. Iniisip ko rin yan kanina nung nakita ko yun. Ano sabi mo? Ano ba to? Ah, Pero hindi na ako nag-ano kasi mukha nga siyang aso. akala mo na-recognize mo na sa aso siya. Yun pala. Pero dahil nga Dahil ano? Dahil ano? sa Bible naman ay tupa. Tupa na siya. Tupa yun. Ah. Banggit ka pa ng breed. Nang? ng breed. Shih Tzu. Ayun, nandiyan na yung mga pagkain. Sige na, dyan na si Matmat. So, next stop, baka magpunta kami ng Mayon. This is day 3. So, standby lang kayo, guys. A few moments later. So, what's up? Dito na tayo ngayon sa Kagsawa. Yung iconic na ano na simbahan na lumubog. Kung makikita nyo sa postcard sa mga pera noon, ito siya. Hi. Siya. See? Babay naman kayo dyan. Okay naman kayo dyan, no? 20. Ilan yung bata? Pupuntahan siya. Dito kami sa Mayon. So, pagpasok, babayad lang kami dito. Diba sa pagpuan? Ano boss? Okay na yan, dali. Okay na oh. This is so iconic, guys. Napakaganda. Kung ma-visit kayo dito, punta kayo. Alam layo mo kita pa ba? Hindi na kami yan kita. Kasi dapat yun yung pinapapili mo pang... Bali, konting montage na lang. Sino nga yan eh? Kailangan mas malayo pa. Subukan mo yung 0.5. 0.5 be. 0.5 be. Wala niya. Malibo, ako titira niyan. Montage. Man! Ayun tama. Ay! Hindi yun sa'yo. So many people. Alright guys, ang susunod na kuha namin, iba na, hindi na dito. Tapos na mag-picture. May pupuntahan pa ba tayo, te? Kita pa picturean mo. Ha? Picturean yung mga siya.
May pupuntahan pa ba tayo, te? May isa pa, grape farm. Grape Farm ba yun? O tsaka yung dancing lights daw, sabi ni ano. Sa later ko, ano na lang mapuntahan. So, kita-kits tayo doon, ha? Gusto kong kaso. Tuloy yan. So, yun. Lang talaga umulan. Ay, umulan eh. Cancel yung lakad namin sa ano, sa Grape Farm.